Yan. So, open natin. Agoy. Uy. Ano to? Hello guys. Ito yung ginagamit natin na flashlight mga tol sa pagsisid, no? Sa spearfishing adventure natin. May nakapag-request na mag-unbox tayo ng ganitong flashlight ulit. So we have decided to buy another 2 sets of diving flashlight, no? So ito na yan mga tol. Hello guys, we are now in LBC. May kinuha tayong package, ayan, no? Itong flashlight ang laman nito. So titingnan natin mamaya kung tama ba yung order natin, tama ba yung dumating na order natin. So yan, NBC. So tara. What's up guys, nasa bahay na tayo at syempre dala na natin ang ating in-order na diving flashlight. Oo nga pala, ito ang dati at hindi po ito yung bago nating bili, ang yupard flashlight. Yes guys, bumili tayo ulit ng bagong flashlight dahil satisfied naman tayo sa product na to. So ayan na, hindi na natin patagalin, buksan na natin. Ito yung bago nating bili. Yan. Wow! Yan, no? Ito yung dati, so set aside muna natin yan. So, open natin. Uy. Ano to? Agoy. Dati may plastic na nakabalot, yung bubble wrap. Ngayon, karton. Ano to? Karton. Pero, titingnan pa rin natin, no? Legit naman kasi dati yung pagbili natin, kaya bumili ulit tayo doon sa same store pa rin. Yan, dalawang karton sa ilalim ng isa pang karton, no? Pero wala na siyang bubble wrap. Pero okay lang, baka nasa ilalim. Tingnan natin. Yan, tabi natin yung isa. So ayan, open natin. Meron siyang charger. Meron din siyang battery for AAA na battery. Yan. At tabi natin yung karton. So andito yung manual kung paano gagamitin yung battery. Positive at saka negative. 18650 nga pala mga tolo. 18650 na yupard battery. Maganda siya, maganda naman. So far sa paggamit ko ng battery, umabot naman siya ng 2 to 3 hours, 3 to 4 hours. So ito yung bago mga tolo. Yan, bago yan mga lodi. Wow! Ito yung dati mga lodi. Wow! Okay. So, ito patuloy natin. Naka-bubble wrap siya, pero yung flashlight na mismo yung naka-bubble wrap. Dati, yung flashlight at saka yung box. Ito rin, i-open din natin ito, no? Yan. Pareho din may AAA na paglalagyan ng AAA battery. At saka yung flashlight mismo. So, open natin. Dalawa nga pala yung in-order natin mga tol, kasi kampante na tayong o-order doon sa dati nating pinagbilhan, kasi nga legit yung pagdating niya, tamang-tama yung battery at saka yung flashlight. So ito na yung bago mga tol, pero walang nakalagay na battery sa labas mga tol. So titingnan natin, kasi dati nilagay lang nila dito
So ayan na nga mga tolo. Ayan yung battery niya sa ilalim, nakalagay na sa ilalim. Pero may naka-cover na papel para hindi mag contact doon sa ilalim. At isa din, titingnan natin kung may battery ba. Ayan, may paglalagyan siya ng ng dito. Ito. Ayan, kasya. At saka dito na yung battery niya, pangalawang battery. So, yan mga tolo. So, ang gagawin natin ngayon, titingnan natin kung gagana ba itong battery. No, i-open lang natin ito, tanggalin natin ito. Diyan ka muna. Tapos ipasok natin. Make sure na yung positive ng tao tama yung pagkalagay. Dapat yung positive nasa doon sa unahan. Kailangan nga pala natin ito mga tol kasi 18650 yung battery natin. Ayan o. 18650 2200 mAh 3.7 volts. So ilagay natin dito sa ilalim kasi pag wala yan masyadong maluwag. Pwede lang to tanggalin kapag may battery ka na 26650 na battery. So ilagay natin. Then so ayan na mga tol. Tingnan natin kung gaano siya kalakas. Yan o. My goodness, ang lakas niya. So ganito yung forma sa ilalim mga tol. Sa ilalim ng dagat. Pwede niya siyang ma-submerge. Yan. So titingnan din natin yung isa. Try din natin yung battery. Tinanggalan natin yung cover na papel. Okay, pasok natin. So ganoon din mga tol, susubukan natin. Ayan. So ang lakas nila mga tol. Hindi ka mahihirapan sa ilalim ng dagat nito. Ayan. At ngayon naman mga tol ay susubukan natin kung legit ba yung nabili din nating o ipinadala nilang charger. Ayan, so li-ion charger siya mga tol. Ayan. Nandyan sa likod, no? Walang nakalagay yata na brand. May marka naman na nakalagay dyan mga tol kung positive ba or negative yung dapat na side na ilalagay mo. So ilagay natin yung battery. Yan yung indicator yan para malaman natin kung gumagana ba ang charger. Pag mag-light yan, ibig sabihin tama. Ayan, nag-light siya mga tol. So pwede na siyang i-charge. And then nakalagay dito mga tol na kailangan mong i-charge siya ng 4 to 5 hours to fully charge the battery. So isaksak na natin. So ayan mga tol, nagla-light siya. Ibig sabihin charging siya. Ayos. Ito yung bago, ito yung dati. So meron na tayong apat na yupard flashlight. Sana all. Binili nga pala natin ito sa Lazada. At nakadalawang bili na tayo. Dalawa-dalawa yung binili natin. So ito yung store nila. Pwede nyong i-check. At legit ito mga tol. Nabili natin ng 800 plus 840. Ang price niya talaga is 950. Tapos medyo nakatipid tayo, nakadiscount tayo. Kaya nabili natin ng 840. Pero ganun din, may shipping fee. So aabot pa rin ng almost 950. So yun mga tol. Hanggang sa muli. At don't forget to hit like, subscribe, and the notification bell para updated kayo sa video na i-upload natin. So hanggang sa muli, power!